Guys, this is Ace of Ace Venture TV. Panibagong araw, panibagong taon, panibagong vlog na naman ngayon. Ngayon nandito ako sa bukid. Subukan natin maghanap ng gagamba sakaling makakita tayo. Okay? Tara, guys. Ayun. Dito. Ayun. Ayun, sapot. Oh, wow! Right! Nakita tayo ng gagamba. Wow! Yellow, nagagamba ngayon. Yellow. Ayun guys, unboxing tayo ng nahuli nating gagamba. Itong smartphone Realme C15 Qualcomm Snapdragon. Unbox natin. Actually, na-unbox ko na siya nung nabili ko. Nabili ko siya nung December 29, 2020. Saka na-unbox na namin kasi para ma-check kung working ba lahat, charging, at saka yung unit, mismo yung unit. Okay guys, unbox na natin siya. Yun guys, nung nabili ko si C15, may free siyang jelly case at saka earphone. Itong earphone, ito talaga yung pinaka-freebies niya kasi itong jelly case niya kasali na dito sa box, kasama dito sa box. Kaya yun, maganda naman itong jelly case. Tara guys, i-open natin si C15. Huwag mong subukan, masisira ang buhay mo. Thanks for watching guys, sana nagustuhan nyo yung video ko ngayon. Unang video ko ngayong taon. Saka sa mga hindi pa nakakilala sa akin, subscribe na kayo, Ace Venture TV. Okay guys. Okay guys, Happy New Year! Peace out! Nabili ko siya nung ulit at saka binili ay in-unbox. Okay guys na-unbox ko na siya actually niya itong video.